Para sa caramel, gagamit lang tayo ng white sugar. Papainitin lang natin to sa medium heat hanggang matunaw yung asukal. Kapag nag-start ng matunaw yung ating asukal, isa-set lang natin sa low heat yung temperature ng ating stove. And then, continue lang sa paghalo hanggang sa fully matunaw yung lahat ng asukal. And then, isi-set aside lang natin to. Para sa Leche Flan, gagamit lang tayo ng 1 cup ng white sugar, 1 can ng evaporated milk, at 5 whole eggs. Ika-crack lang natin lahat ng itlog at sisimulan na natin itong batihin. Ilagay na natin ng sukal para na magkaroon ng tamis ang ating leche flan. Siyempre, hindi magiging leche flan to kung walang gatas, kaya ilagay na natin at haluin ulit natin. At bago natin lagay sa pan, salain muna natin para walang buo-buong itlog na sumama. Steam lang natin to for about 15 to 20 minutes in a medium heat. And then, pag luto na, isa-set aside. Parang jowa mo pagkatapos kang ligaw-ligawan. Ngayon, sineset aside ka na lang. Dumako naman tayo sa Puto Bumbong. Gagamit tayo ng glutinous rice flour. Rice flour, ube powder, violet food color, at ng water. Haluan lang natin ng approximately 1 cup ng hot water itong ating ube powder para maging parang halaya texture. Paghaluin lang natin ng glutinous rice flour at ng rice flour. Haluin lang natin ito at idagdag na natin yung ating ube. Make sure lang guys na malinis yung kamay nyo bago nyo kamayin to. And then, mag-add lang tayo ng water pa konti-konti. Transfer ko muna guys sa isang malaking mixing bowl itong ating mixture, and then gradually mag-add lang tayo ng water at ng food color at continuous pa rin ang pagmamasa natin ng ating mixture hanggang maging clay dough ang texture nito. At kung bago ka pa lang sa akin channel, baka pwede naman pakiclick naman yung like, pakishare na rin sa mga friends mo. At kung hindi ka pa nagsasubscribe, pakiclick naman yung subscribe button at pakiclick na rin yung notification bell para ma-notify ka sa bawat uploads ng video ko. Ganitong texture guys ang ina-achieve natin dito.
Gumamit lang ako ng cheese grater sa pag-add nitong ating puto bumbong. Yan, sige, tuloy-tuloy lang sa pag-add ng ating puto bumbong. And then, isi-set aside na natin to. Ibabrush lang natin ng margarine ang side ng ating pan para hindi dumikit yung ating puto bumbong. Yan, dahan-dahan lang natin ilalagay ang ating grated na puto bumbong sa ibabaw ng leche flan. Steam lang natin to for about 15 to 20 minutes in a medium heat. Yan, luto ng ating puto bumbong. Isa-set aside lang natin to at papalamigin lang ng konti. Magbabrush lang tayo ng margarine sa ating puto bumbong bago natin i-flip sa ating plato para hindi dumikit. Ready na ang ating puto bumbong de leche. Tara, kainin na natin.